Good morning. Vlog tayo. Ayoko. Bakit? Wala naman nanonood ng vlog natin. Walang iya ka. Hi guys, good day. Welcome back to our channel, Romer TV, ano? Actually, may point din naman si Kuya Edwin kasi yung mga last nating upload halos wala na talagang nanonood, ano? Pero okay lang yan mga kaibigan, mga kaplanatik, kasi marami naman talagang tao na hindi nakakaalam na nag-i-exist tong channel na to, ano? Kaya okay lang yun kasi di naman tayo sikat Basta ang importante sa mga kagaya ko na nagsisimula pa lang sa YouTube, i-enjoy lang natin yung ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang tayo mga kaibigan. Parang halaman din ho yan na pag di mo inalagaan sa dilig, hindi ho yan maglalago at mamumunga. Ganon din ho sa YouTube, sipagan lang ho natin mag-upload. Malay mo, dumating din ho yung araw na mabigyan tayo ng bonus. Yan, bonus na lang yung may mga manood sa atin na medyo madami. Pero sa ngayon, okay lang yan, kahit pa isa-isa yung nanonood. Basta ang importante, gaya ng sinabi ko kanina, ang importante, nag-i-enjoy tayo sa kung ano man yung ginagawa natin. Pwede na! Tuloy-tuloy tayo mga kaibigan, mga kaplatik. Simulan na natin ang ating day 4 sa rearrange dito sa halamanan sa Pasig. Ayun po mga kaibigan, ito po yung area na i-rearrange natin ngayon, ano? Medyo, ayan. Ito, halos wala lang madaanan dito sa lugar na to. Nakabalagbag na yung mga halaman, ano? Kahit nga ako mismo guys, naguguluhan na kung paano ko i-rearrange to. Medyo, ayan. Ito po sila, ito. Pinakikilala ko sa inyo mga kaibigan, si Bird's Nest or si Dapo. Tinatawag din yun na pakpaklawin, ano? Ito yung ating napakalaking cardboard plant. Yan, puro nasa lapag, ano? Ito, marami pang silom dito. Medyo malalaking silom. Ayun nga. So, paano ba to? Oh, gawin na natin to. Gawin na natin to guys, huwag na natin patagalin yan. At yan mga yan, isa-isa ipapakilala ko sa inyo anong mga identity ng mga yan, ano? Anong mga pangalan yan, ano? So ayun po, game! Moments later. So yun po mga kaibigan, mga kaplanatics, ito na po ang ating rearrange dito. Ayan, sa wakas, meron na po tayong madadaan ng paikot dito, ano? Ayan. Pwede na tayo magtakbuhan dito sa lugar na to. Kanina halos wala na tayong madaanan dito, ayun. Ayan, pwede dumaan dyan, pwede rin dumaan dito, paikot. Ayan, maluwag na po tong area na to. So yun po, dito na muna natin hinilera yung mga silom. Yan po, mga silom. At ito po yung mga dapo natin. And then andun po natin nilagay yung malalaking dapo. Ayan po. At ito po yung maliliit na dapo. So yun po, ito naglagay din ho tayo dito ng, ito po si Golden Melaloni. Yan. Golden Melaloni. Napakalaki po at napakaganda na ng ating mga Golden Melaloni. Yan, dalawa yan. Yung kulay pula po doon, yung parang nagpupula yung talbos. Yan po. Yan po ay ang Red Congo. Yan, Red Congo. Kahawig po siya ni Golden Melaloni. Tapos yung sa ilalim naman ho niya, inaglagay tayo ng mga Birkin. Tsaka meron pa ditong mga philodendron, ano? Philodendron din.
bromeliads. Ito naman ho, kahawig ng ating Red Congo. Pero ito, ang pangalan ho nito ay ang Red Imperial. Yan po mga kaibigan, mga kaplanatics. Yan ho ang ating Red Imperial. Kahawig ho siya nito ni Red Congo. Ngayon, dito sa may bandang kanan ni Red Congo, dito ho natin sinet up or inilagay ang ating cardboard plant. Yan, napakagandang mga cardboard plant. And then, andito meron tayong maliit na Red Congo. Ito, ano pangalan nito? Ito, may nakalagay na Black Cardinal. Yun, Black Cardinal mga kaibigan. Nilagay natin dito sa may bandang gitna. Ito, Red Congo ulit. Yan. And then, ito si Alberto. Yan. Prince Albert, mga kaibigan, mga kaplanatics. So, ito na po siya ngayon, mga kaibigan, mga kaplanatics. Sana po may natutunan kayo sa araw na to, no? Sana meron kayo natutunan kung ano yung mga name, di ba? At least may nabigyan ko kayo ng idea. So sa mga hindi pa nakakaalam, at least nabigyan ko kayo ng idea ng mga pangalan ng mga halaman sa araw na to. Medyo kumukulog-kulog na naman at babagsak na naman ang ulan, ano? So don't forget to like, share. Huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification kumikidlat. Huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell button para updated pa rin kayo sa ating mga susunod pang mga video. Sa mga nagtsatsagang manood sa vlog ko, maraming salamat sa inyo mga kaplatik. Stay safe! Love you guys!